Hello guys, magandang araw muli sa inyong lahat Ngayon ay, ang vlog ko ay magagawa ako ng sinantulan Ayan, ng aking mga ingredients Itong sinantulan guys, ay ginagawa dito sa Laguna At sa parking Quezon Kilalang kilala yan Ayan, meron ako ditong um, Ayan, pork niluluto ko na siya. Inano ko na siya kanina dito. Uh, niluto. Para mabilis ang aking pagluluto. Ayan guys, Oh, luto na siya. Ano lang yan, binili ko, 100 pesos. Ayan. Ilagay ko muna dyan sa gilid. Dyan na rin tayo, magigisa ng ating bawang at sibuyas. Ayan, simulan natin sa sibuyas. Kapag naluto ng ating fork, ganyan, isusunod natin yung sibuyas. Ayan. Kung sino sa inyo guys, ang nakakaalam ng lutong ito, ang sinantulan. syempre santol siya. Yung santol ay kinudkod na, tapos pinigaan ko siya ng tatlong beses para mawala yung kanyang uh, asim. Ayan. Next ko yung bawang. Yung native na ano, santol, yung maliliit. Mga 20 peraso yung kinudkod ko nun. Ayan guys, ganun karami. Ayan, sinunod ko ang bawang. Higigisa-gisa natin. Tulad ng sinabi ko dito sa parting Laguna at keson, marami kayong makikita ganyang sinantulan. Ewan ko sa ibang lugar kung nagluluto kayo ng ganito. Pero dito sa amin, ginagawa pa nga itong negosyo. At masarap yan. Uh, nagtatagal din niyang uh, sinantulan. Hindi madaling masira. Ayan guys, inihalo ko na lang yung bawang at sibuyas dyan sa aking fork na niluto dyan. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan, siyempre susunod ko yung pangalawang gata ng nyog. Yan yung pangalawang gata, guys. Ilalagay ko. Yan. Halo-haloin natin. Ah, hintayin natin siyang kumulo. Ayan, guys. Kumukulo na siya. Isusunod ko na yung santol. Ayan. Tulad ng sinabi ko kanina. Ayan yung santol, kinudkod, tapos piniga. Siyempre, hugasan natin sa tubig, pipigain. Tatlong beses ko siyang uh, piniga para maalis yung sobrang asim niya. Yan. Pero may konting asim pa yan kasi masarap naman yung medyo may konting asim kisa walang asim. Parang, parang, hindi siya nakakaumay. No, guys. Ayan, nilagay ko lang yung asin. Siyempre, lagyan natin ng asin at ang ating black pepper. Ayan. Hahalu-haluin lang ulit. Ganyan guys. Hintayin natin na ano, maluto yung santol dito sa pangalawang gata. Pagka na, nawala na yung gata niya, isusunod natin mamaya yung pangalawang gata ng nyog. Ang kakang gata. Mamaya guys, pagkatapos nito, pag luto na siya, pag talagang uh, nawala na yung kanyang ano, nagkati na yung ating uh, nilagay na pangalawang gata. Ayan guys, wala na. Nakikita nyo? Uh, kumati na siya. Ilalagay ko na yung pangalawang gata ayan guys ng nyog ayan masarap talaga yan kasi niluto mo sa unang gata ayan tapos ang gagawin natin dyan hihintayin lang din natin yung uh, ano mawala yung gata magkate dyan tapos ayan guys nilagyan ko lang yan ng konting uh, banana ketchup ilalagyan ko ng ganyan para medyo may tamis-tamis siya -tamis ng konti. Ayan. Tsaka, syempre, may konting kulay ang ating sinantolan. Ayan. hahalo haluin lang natin tapos hihintayin natin nga na uh, siya, tapos yung kanyang, yung gata niya ay magiging uh, ano na siya, oil. At yun yung nagpapasarap at nagpapatagal sa lutoing sinantulan. Alam nyo ba guys, itong sinantulan ay pwede siyang umabot ng one week o two weeks kapag niluto nyo ng maayos. Uh, yun nga tulad ng sinabi ko, ayan, kapag yan ay kumate, medyo mamantika na siya yun yung nagpapatagal sa ano sinantulan uh, itong aking sinantulan ng sinahog ko lang ay fork pero guys nila, sinasahogan din yan ng alamang kasi mas mas masarap din yon kasi tumatagal din ang sinantulan kaya lang hindi ko sinahogan ngayon ng alamang kasi yung anak ko ay nagkaka-allergy don sa alamang kaya fork lang ang nilagay ko ayan yung iba may alamang nga masarap tapos pwede mo ring lagyan siya ng rino guys masarap siya kung uh, talagang uh, gusto nyo ng marami siyang sahog pero para sa akin okay na itong fork masarap yan Actually, kung walang-wala nga na ano, yung sardinas, pwede rin yun. Isaw dyan, guys. Masarap din yun. Basta, ganun lang, ang pagluluto ay talagang uh, papakatihin yan at mag oil na siya dyan. Kahit anong sangkap niyan, kahit anong sahog. Masarap yan, guys. At tumatagal talaga yan. Ayan. Kung makakapasyal kayo dito sa bandan, ano, dito sa Laguna or Quezon, maraming nagtitinda dyan, mga nakalagay sa garapon, sinantulan. Ayan, pwede kayong bumili. Masarap. Kasi may kanya-kanyang style sila ng pagluluto. Ayan, guys. Um, talagang ito ay isa sa mga gusto kong uh, ulam guys napaparami ako ng kain kapag ka ito ang aming niluluto ayan yan hintayin lang natin hindi natin tatakpan para hindi magbuo buo ang ating gata hintayin natin syang magkati tapos uh, tikman lang natin kung tama na sa ating uh, panlasa ayan ay okay na okay na kapag uh, nawala na yung ganyang kulay puti ng gata. Yung mag, uh, tulad ng sinabi ko, magiging oil na siya dyan, mantika na. Ayan. Yan yung nagpapasarap at uh, nagpapatagal sa ating sinantulan. Ayan. Yung alamang guys, ang sahog, masarap din yon talaga. Subukan nyo. Mag-try kayo kasi nga ngayon ay panahon ng santol, ang dami doon sa lugar ng kapatid ko dyan, sa bukid. Kalapit nila ang daming santol nang uh, ano lang nawulog na sa sayang, sayang naman. Kaya kami ganyan Naisipan ko magluto. Kasi nga yan ay uh, ginagawa rin naman namin lagi kapag uh, panahon ng santol. Tsaka maraming lutuin sa santol. Ginagawa din yung minatamis. Kaso, ayun, ayaw ko ng minatamis kasi bawal sa akin ang mga matatamis at tumataas ang aking ano, blood sugar. Kaya ito na lang. Magluto na lang tayo ng ating ulam na sinantolan, guys. Ayan, hintayin lang natin siya dyan. Ayan, medyo matagal. Saka niluto ko lang siya guys nang sa mahinang apoy. Medium heat lang. Para hindi masunog yung ilalim. Habang hinihintay natin ang mawala ang kanyang gata. Ayan guys. Tingnan nyo, wala na yung uh, gata nya. Yung puti-puti. Kung napapansin nyo, ayan o. Oh, uh, meron na siyang mantika dyan sa pagluluto natin ng dahan-dahan sa medium heat. Ayan, nagmantika na siya. Ayan guys, masarap yan. Napakasarap ng sinantulan guys. I-try nyo sa inyong mga tahanan. Lalo na sa mga may mga makukuha na ng santol dyan. Yung mga may puno na libre na, hindi mo nabibilihin pa. Ayan. I-try nyo yan, guys. Sigurado ako magugustuhan nyo at masarap yan na ulam. Kung marami kayong gagawin yan, pwede rin yan pang guys. Kasi nga, dito nga, um, Nagtanong ako nung isang araw kung magkano yung luto na niyan. Yung maliit na garapon, yung maliit lang, ah, uh, 35 pesos ang benta nila. So, maliit lang yon Tapos, merong sumunod may 50 pesos. Tapos, may uh, 100 pesos. Depende sa laki ng, ano, ng lagayan nilang garapon. Kaya, kung marunong namang magluto, tapos marami dyan, magluto na lang kayo guys. Kasi, mas masusunod nyo pa yung gusto ninyong uh, timpla at lasa or sahog sa sinantulan kasi yung iba nga ano, iba iba ang gustong sahog sa sinantulan ayan, tulad nga na sinabi ko, pwede rin yung sardinas isahog dyan masarap din guys subukan nyo, kung talagang uh, gusto ninyo ng uh, medyo uh, mura, ayan guys luto na ang aking sinantulan ayan, meron siyang sili kasi yung iba gusto medyo maanghang. Ayan. Kung gusto na medyo maanghang, ayan. Kumuha na lang ng sile para maging maanghang. mau mawala ang umay at talagang mapapasarap ang kain nyo. Ayan. Thank you. Thank you for all guys sa lahat ng nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat. Pakilike po and subscribe ang aking channel at pakihit po ng notification bell para updated kayo sa mga gagawin ko pang video guys ayan sana po ay nagustuhan ninyo ang aking lutuin for today ang napakasimple pero napakasarap na sinantulan guys ayan itry nyo tingnan nyo yung uh, nagmantika na siya o nag oil na dyan yung ano ating gata talagang ah uh, Napakasarap niyan. Thank you, thank you guys ulit. Thank you for watching.